So ganito, para makita mo kung saan to makikita yung hinahanap mo. So pindutin mo to, itong may prutas na orange. Sas bumalik ka, gumawas. Dito mo yan makikita, oh. Makikita mo nito. Dito ba sa The Mapping World ba? Isa. Kadali lang kay merong nanghingi sa atin ng 3 pesos. 3 ram ganang gihog. Pila mo gihog? 2. So ito na, dito na. So balik na tayo dito. Oo. Ay nabuang naglag na rin yung awa ni. So pagbalik mo, punta ka dito. Ito yun. Pagkahuman mo, punta ka dire. Pumunta ka dito at dire. So magbaktas na tayo. I-click natin to dito. I-click. O yan, nandito na tayo. Pagkahuman tapos, pumasok ka dire dito. Diyan. Putang yawa, wala, hindi lumagbas yung karakter ko. Tapos pagkahuman, pumunta ka dito. Ito. Paspasin mo ng pagdagan, magsakay ka ng kabadyo para matapos na madali kang umabot. Wee! Wee! So ang kabayo natin, mahina tumakbo ng kabayo natin. Wee! Paspas dire horsey. Yan na, dumating na dito. At dito, humapak ka ng humapak. Humapak ka ng humapak dito. Yan. Hapakin mo sila ng hapakin. O diba? Meron na eh. Naapat na yan, oh. Naapat na yan. So dito, mag-auto pindot lang yung ano mo, karakter. Yun lang. O diba? Tapos agawin mo yung kinuha niya ng mga monster. Ikaw ang pumatay. So dito, maunti lang yung ano dito. Maunti lang yung taong pumapasok dito. 1 hour 20 minutes ram lagi din. Pila na gyud? Tagtagsan mo piso. 3 lang gyud. Gyud ay 2. Imo? Pila na mo 5? Oy, wa ta migsurog uban. Ha? Wa ta migsurog uban tala. Soto. Ang gihap. Ambot, i-usod tala nila. Kansino? Hiner ba? Tempo na ilang kuha lagi. Yuhu! Go si Kwan, bit. Humapak ka ng humapak lang. So ito ayan oh. Mas-success mo na yan ngayon. Success mo yan kasi dito yan dito mo yan makikita itong dito ba. Ito. Para ma-upgrade natin to. Mag-ubos ka dyan ng mga request mission. Ubusin mo yan. Para dito 38 mission yan. Yan, ubusin mo. Para matapos at mahurot na din. Tabay may makuha ka pa. Ang mga ano dito, bato-bato. Bato-bato sa langit. Yan, mag-drop chance tayo. Hunting stone. Bio tali ang suyok tali. Yuhu! Sabay, yun lang. Bye-bye.